Oh, first ka? Ano mo medal? Oh, very good kayo, boy. Oh. Thank you. Kaya ito malignin mo ka, papa. Papa, nani? Wow, gusto ko yun. Honor ko pa, second. Honor po ka? Grabe mo, kaya parang medal? Take ka pa, be. Ha? Usa? Take ka. Saan yung kwarta? Basta. Saan mo? Hmm. 3 hours later. Nala ko ni Danta, oh. Ano malaki medal? Honor po ka? Wala, oy. Nagpalit manggod ko sa unita, tag 25 naman dahil na, imo na na. Oh, no! Tuloy gitu. Ano yung medal si ati lang? Pagpahit lang po mo dito ka, brother.